So today, parehong day off namin. We decided to go sa IKEA para wala, maglakad-lakad lang. So 1,390 yung buo. Mm. Yun 1 add yun. Table ba? It's kind of hard. My ass hurts. Oops, my butt hurts. Tignan. Eh baka nga magkaroon ng Ayan. Good guys, good. Magkano? We're buying it today. Bakit kulay red? I like it. Para Gusto mo yan? sakto lang. Medyo mahal. Guys, tinan niyo yung presyo, guys. Ayan o. Yung pangat... After you pay, you can ask the cashier where to pick it up. You will receive it on the card. Make it sure that before you process the bills, you check, please. This is good, guys. Yan. Ano siya sa upuan? Magkano yan? 2.8? Guys, 2,000 upuan, guys. Hindi ko in-expect na sasabihin ko sa buhay ko to, guys. Pagod na ako po. Let's tingnan natin itong jatebo na to. Worth it ba yung 2.5? Na guys, 2.5 siya, guys. Pero wala siyang sandalan, guys. Whiplash, guys. Hindi, guys. Hindi siya comfy, guys. Mukha lang siyang comfy, guys. Pero it's hard. It's frightening. You know? Guys, maganda to, guys. Maganda to, guys. Kaso, hindi maganda yung pakiramdam ko dito, guys. Kasi mukhang mabibili ito today. Medyo delikado, guys. Saan natin lalagay kung binili? Yan ang tanong. Bibigay kalayok yung black. Bouncy, bouncy. Eh? Huwag mo lang ganyan yung sa... No. Bibiling ko ang credit card mo. Guys, sa atin dati. Punta
ba yung sa atin natin? Ganda, no? Hi, my name is Joseph. How can I help you? Guys, this is my zone. Kailangan isang ganun lang sa malaking kwarto. Di ba pinicture yung ilaw kanina? Saan makikita? Siguro pa ganun. Naka-sale ba? Hindi. Kaya mo yun? Alam ko bibili ka. Pagbuo ka na lang double deck kay Ma'am. Maghanap ka ng tension rod. Yun na ba yung smallest size niya? Pambanyo kasi eh. Magano tayo eh. 3. Saan? Bago ka bumili. May utang ba ako sa'yo?